Gusto, gusto ko nalang ma-reform yung PNP. General Gerald De Bingo, sasabihin mo na ba lahat ang katotohanan? Yes, Your Mr. Chair, Your Honors, kung uh, talagang gusto nating malaman kung sino talaga ang sindikato ng droga sa PNP, dapat po nating tingnan kung sino-sino ang mga boss ni Gonzales at Ibanez. After, after that, uh, lumuhod ako at nakiusap sa kanila, may lumapit sa akin, Sir, next hearing, magsasabi na ako ng totoo. After our adjournment last uh, hearing lumapit sa akin si General Domingo siguro na konsensya sa pagluhod ko dito at nagsabi na sir at uh, next hearing I will uh, divulge everything So siguro finally uh, General Domingo uh, I want to hear from you please uh, You have the floor. Okay. General Domingo, sasabihin mo na balatang lahat ang katotohanan? Yes, Your Honor. Bakit ngayon lang? Initially, Your Honor, uh, talagang pinaprotektahan natin yung uh, 990 case na hindi sana madismiss. Ano po? Hindi, hindi maapiktuhan yung uh, 990 case na nakapile sa korte po. Okay. Sige. Ang pinakaunang uh, procedural lapse kasi ang nakasaad sa batas ay kung saan na ang ay doon na rin i-inventaryo kasama ang mga witnesses. Hindi po ginawa ng operating team yun. Dito po nangyari ang pangalawang violation, ang pilferage. Nagnakaw po ng shabu ang operating team sa panguna ni ng Susongko. Kasama ang team niya sa IEPLD. Mabuti na lang po, yung honors, wala ako doon nangyari, ang pilferage. Baka nakabaril pa ako ng sarili kong tao team lead by uh, Sergeant Ribosora, Katarata, et al. 4.21 p.m. Nakita ko po si Lieutenant uh, Colonel Glenn Gonzalez ng QCPD na pumasok sa crime scene at tinanong ko siya bakit nandun. Ang sagot niya ay Alpha ko sir ang ginamit sa operasyong ito. Dapat ibigay mo sir ang reward sa informant ko. Hinamin na po ito ni Lieutenant Colonel Gonzales sa kabilang hearing, sir, sa Kongres, Your Honors, na kinausap siya ni Sergeant Mananghaya at Ribosora tungkol sa reward money. 8.14 p.m., nag-message po ang dating si PNP. Sino yung main target natin? 8.15 p.m., sinagot ko po mga remnants po, sir, ng kuratong baliling Osamis Group si Jordan Francisco sir under Copland Dragon which was approved by TDI Ako po ay naniniwala dinahilan lang ni Police Lieutenant Colonel Ibanez ang hiwalay na yang case operation plan Dragon dahil ito ay overdue na pero yung budi ka talaga ni Gonzales ang gusto niyang ilaglag dahil nilaglag nga na rin naman ni Gonzales ang bata niyang si Mayo 9:32 PM Tumawag ang dating CPNP uh, at nag-otos na i-cancel na ang follow-up operation at i-secure si Mayo dahil baka maglinis raw ng dumi si Police Lieutenant Colonel Ibanez at patayin si Mayo. So what what do you mean by that? Nagdududa na si CPNP na takatayin si Mayo ng kanyang boss na si Ibanez? si Roner, ang nasa isip ni si PNP is uh, baka maglinis daw ng uh, dumi si Ibanez at patay niya si Mayo. Please take note, deputy ni Ibanez si Major Salmingo. Kaya para di sila sa sabay pare-pareho, pilit nilang tinitwis ang katotohanan. At ako pang tinuturo ni Major Salmingo na nag-utos daw sa kanya. Samantalang di ko, di ko pa masyadong kilala, Roners. Sa mga oras na yon, ni Katiting, wala po sa isip ko na paligiran na palako ng mga kasabwat ni Mayo sa crime doon sa crime scene. Doon po sa sinasabing report na ginawang, ginawa pang arresting officer si Mayo at kay Judin Francisco na may kaakibat pang recommendation para sa award, hindi po ako ang nakapirma doon sa report na yon si Kernel Libanespo sa tangka niyang matulungan ang bata niyang si Mayo. Pero hindi ko po inaproban yun. Hindi ko na inindor sa higher headquarters ng PNP. Baka yun po ang tinutukoy ng Napolcom na tangkang cover-up. I admit, Mr. Chair, honors, that there are lapses in our entire operation, but such uh, judgment calls and procedural lapses were done by me in good faith based on the reports of my men. Nalaman ko lang na may nakawang nangyari, Mr. Chair, Your Honors, limang araw pagkatapos ng 990 operations. ay say again, limang araw po, Your Honors, pagkatapos ng 990 operation Sinong nakadiscovery nito? Nagsagawa po ng uh, CCTV backtracking po ang aking Chief Intelligence na si Colonel po Portera, Your Honor. Very unfortunately, sa halip po na mga suki ng uh, WP Linding ang makita ng IAPLD, yung uh, pulis po na nagnakaw ang nakita namin. On the 42 kilos of Shabu, field parade, here under is the chronology of events as well as the actions taken by me. On October 14, 2022, at around 8 p.m., 6 p.m., Colonel Portera, the chief IAPLD, Pideg, Reported to me that uh, he was able to get splice videos where 990 kilos were seized. It was found out that some pedigree operatives took suitcases out of the crime scene. I directed him to identify the people involved since the splice video was blurred and the persons were wore hats or uh, masks. On October 15, 2022, at about 9.18 a.m., Police Colonel Portera confirmed that more or less thirty kilos of shabu were still with the team of Sergeant Tribosora. I directed him immediately to recover the items by all means. At 1.26 p.m., Police uh, Colonel Portera reported that after speaking with Sergeant Tribosora, two sealed suitcases were already in his custody. They were left. In front of the PECBiai uh, building, near Krami, as pointed by Sergeant Tribusora to the duty officer of the day, Police Lieutenant Taylor, placed inside a blue Chevrolet sedan with plate number WD 5028, with nobody inside the car. At 7:44 PM. I instructed Police Colonel Portera to give my personal number to Sergeant Ribosora. At 8.04 p.m., a message from a number 0927-543-6843 was received by me saying, Sir, magandang gabi po. PSMS Ribosora po, Sir. Then another message came saying, tawag po ako sir pinapatawag ako ni sir Portera po sa inyo sir I and uh, master sergeant uh, Ribosora talked for uh, 27 minutes sir honors and he revealed among others that he and his team had been working under police lieutenant Colonel Glenn Gonzalez when the latter was still their boss at IEPD. He alleged that when he heard about the suitcases taken by his team. He immediately ordered his men not to touch it and found out it was not only 30 kilos, but 42. He further alleged that it was Sergeant Lorenzo Catarata who put the two suitcases in his personally owned car and further elicitation revealed that Police Colonel Lieutenant colonel Gonzalez separated ways with police Lieutenant colonel Ibanez, since Ibanez did not want to turn over his Chinese informant to PDA. and that police uh, Lieutenant colonel Gonzalez was working with the regional director of uh, Pedia NCR at the time. the said Chinese informant was secured by Police Lieutenant Colonel Ibanias immediately after his post, after he posted bail for another drug case, during which Police Lieutenant Colonel Ibanias team and PDA NCR, accordingly had appointed gun guns to each other, nagkatutuhan parao, your honors. On October 16, 2022 at about 6:22 a.m., I directed Police Colonel Portera to conduct proper inventory of the items with the presence of mandatory witnesses. After processing by the PNP-EODK 9, the sealed suitcases were opened where 42 kilos of shabu were uh, discovered and some subsequently marked, photographed, and inventoried. At 6:30 6.30 p.m., the revelations of Sergeant Tribusora were converted into an affidavit with assistance of a PNP lawyer. However, he changed his mind and was no longer willing to sign his affidavit. Mr. Chair, Your Honors, kung uh, talagang gusto nating malaman kung sino talaga ang sindikato ng druga sa PNP, dapat po nating tingnan kung sino-sino ang mga boss ni Gonzales at Ibanez. Naabutan ko lang po sila sa pidig at dalawang buwan pa lang ako nang nakuha itong 1.032 tons ng shabu. Sandali mo lang. Sino mga boss nyo, Ibanez uh, Gonzales? Sino tinutukoy ni General Domingo ng mga boss ninyo? Uh, hindi ko po alam kung si ano po yung sinasabi niyang uh, boss. Pero kung tinutukoy niya po yung mga director ng PILEG, uh, marami po ako naging director po ng PILEG. Umpisan po kay Ginal Ferro kay General Karamat, kay General uh, De Leon, uh, General uh, Medina, uh, General Lee, then General Medina, and General Peralta. Yun po yung mga naging uh, director po ng PIDIG bago po ako umalis ng PIDIG. Sana. Sa lahat ng director ng PIDIG ngayon, sino ang pinakabos mo? Your Honor, halos naman po lahat sa kanila, uh, nagtrabaho naman po ako. Ang pinakamarami ko pong accomplishment is yung time po ni General Karamat. Uh, sumunod po kay General Medina nung tapos na po yung... Eh, huwag na mag ng accomplishment. Yung pinaka-boss mo doon sa kanila, may may ka pangalan? Halos, halos po lahat po, sila po naging boss ko. <coughs> okay, malalaman natin yan. Yes, sir, Honor. How about you, Ibanez? Sino pinaka-boss mo? Wala naman pong pinaka-boss, Honor. Lahat po sila boss ko. Uh, kasi po, uh, hindi ko po tinitingnan kung sino yung director. Basta nagtatrabaho lang po ako kung nandyan ako sa... Okay. Yeah, uh, Senator Bong you have the floor. Uh, General Domingo, sino yung tinutukoy mong boss nila? For you to say that, meron kang alam. I am referring to their uh, boss, Your Honor kung sino yung kumuha sa kanila at dinala sa PIDIG. Sino yan? Sino yung pagkakaalam mo na kumuha sa kanila na dinala sa PIDIG? I am not sure, uh, Your Honor. Oh, eh, ba't ka bibitaw ng gano'n? Kasi grapid? kung anong taon sure. sila na naasayan ng PIDIG, Your Honor. Okay. Uh, di ko lang masyadong sigurado kung uh, sino ang director. O, kasi unfair din naman para sa iba na mabanggit na hindi naman. ba? Diba? So, you have to be sure. Your so, honor. hindi mo alam, hindi mo kilala kung sinong yung sinasabi mong boss nila. No, Your Honor. No. Ay, ba't ka bumitaw ng salita ng ganon na hindi mo alam? I think, uh, hopefully, may input ako sa, input ko lang po sa Your Honor sa committee na to. Para matingnan din ng committee na to kung sino, anong taon sila na ng pilig. Sinong kumuha sa kanila. Yan lang po ang uh, Punto ko rin, Your Honor. To, to answer your question, uh, ang kumuha sa kanila si General Karamat. ba? Diba? Si General Karamat ang uh, naghingi na recommendation doon sa kanyang tao. Diba last hearing kinlaro niya ni General Karamat nag uh, there was an instruction for him to uh, spot for uh, people to be reprojected. Nandito ba si Karamat? In-explain na niya yan eh. The process, how did it come to be? Bakit na ibalik yan si Ibanez? At sinama pa ni Ibanez si Domingo. At ito nga, yung missing ngayon in action na si Jimenez. So, yan yun. the, the, the explain niya ni General Karamat paano sila nakabalik. Please uh, continue. Thank you, Mr. Sir. Uh, I would like to stress that uh, this 1.032 tons of Shabu ay na-recover po natin hindi dahil sa magaling si General Domingo. Hindi rin sa nagkamali yung uh, kasama sa sindikato kundi it's uh, providentially providential or honor hinayaan po ng may kapal na mangyayari ito para once and for all makilala yung mga nagpapasaway sa PNP. Panghuli na lang po, for your honors, uh, ako po ay nakikiusap na maalala na, na maalala po ng ating mga kagalang-galang na mambabatas na ako po ay nakaalam nalaman ko pong may nakawan pala sa 990 operations kaya nakikiusap ako sa dating Chief PNP na gumawa ng Special Investigation Task Group para po maimbisigahan ang buong pangyayari. Kung talagang kasabot po ako sa cover-up, di, di na po sana ako, uh, di ko na report na may nakita kaming CCTV, di ko na rin sana binigay yung uh, CCTV photoges, yung kabuguhan na nirecover ng di limang araw pagkatapos ng operation. Salamat po at uh, may God bless.